si Ray Ray. Pas yun, road tripan yun. Hindi kitulog ito nga na niba. Bug siguro mo. Ray! Yun mataop. Hindi kayo nagkarahay timing kayo. Ray! Ray! Pas yung mataop. Ray? Ray? Tulog mo mga nani. Saan pa parang inom ni ba? Ray? Wala dito. Kuyiton din. Badi Ray! Mata! Irang ito! Irang ito pun! Magsaman! Ito kita tadi kapakurot makan. Ito lagi ba tayo? Ang atong amigo ba nga si Milvin? Diulay gikan sa Dubai. Bunya, ato sugaton. Para ba mangitag pa to ba? Chat ba tawag mo mangitag snack? Ha? Okay. Tara! Ay, ay mo na. Ay mo siya. Sino bisa tak ito ka bang? Yan ako takang regalo daw. Ay, sabay mo na ba? Limo si. Sige lagi ka bisa chat ni ba? Kaya takang regalo. Bisa kumakaw to. Tara! Hala ka di oy. Tara lagi! Tara na ba? Tara lagi! Hala ka din. Tara lagi! Ikaw, may nagkot sa mga ko na kasi, ano makasipil ka? Wala na. Tara. Nagchat-chat niya ito, nga takano niya, regalo niya, magchat sa taraw. Tara na. Ano ba? Ay, na lagi. Tara na. Kailangan natin. Bakit mo lang ko ba? Ano ka naman si Kunday? Bini. Na-outro. Tara. Saan lagi? Lagi ako. Lagi ko daw. Biro. Ay, pare! Gago! Gwapo Ano ka yung nagawa pare. Ay, nag-aapa na magsambot ka ron. Kasi! Ay, bro, siya. Gusto mo na? Gusto mo lang nimo? Ha? Gusto mo lang nimo? Sino mo lang tayo? Kawa mo. Boss. Gusto mo kani. Na, kani harap ko si kiningon ana nga. Kamang tampos, nyo ba ginagilamos kay Betaling lagi daw. Sino mo lang tayo? Maraming good. Naman lang nimo. Kami yung dili ba? Kaya dia? Sino mo lang tayo? Ano lang nimo? Nga, tawa. Hindi mo ka ba na eh? Gusto ka? Gusto ka na dahan yung dila. Pandang bikin itu orang lagi kayo. Hindi wala na kanina ko. Na, pagdatangan ka na mo. Ako yung mo lang ako. Wala na, tambasang. Bakit ako rin? Hello. Brad, naka mo daw kung amigo daw, Brad. Huwag kong abot sa Gikan Dubai. Sabi, oh. Ay, mate. Uy, doon sa'yo mo na imong nauray. Kau sudah bilang sudah keluar di bawah. Ako mo na yung nagbinuhan sa'yo. Oh, nak apa di bawah? Pagka, oy. Oh, kamu Brad, ito galing ko dito kay Milvin, bagong abot Gikan Dubai. ya, itu Rico. Kaya may nalang makiskan ka niya, miskin. Papiman ang nakita. Kila mo sa kaw. Naorin mo mo. Jangan kali, jangan dituan. Ano na si video dia? Betul betul ya? Oh, apa? Gua bisa nih. Di bang, tuh. Elang masalah. Kamu sa kaw.
Na, okay na ba rin? Ay. Ha? Ay na. Ay na. Ay na. Wala nga siya. Ginawa sa baba. Ay, yan po. Na, kung sila taro. Magkaliwit, say. Good. Magka pagkainan mo. Kita tarong ba? Ha? Asa maglaro. Pwede na ka dito. Ay, sige. Okay lang, kaya na ibagong rupin diya ba? Asa, bro. Ito na ito. Ito na ito. Ang pagbibili mo. Ay, Ano mo? Wala na. Ano ka na? ano kita? Ayo. Kumumot na yung sa dito rin. Kumumot na kay Kapit. Kapit ka. Wala. Wala man din na. Ay, tapi ang ito. Isa palit kapit. Okay. Lami kayong Champion. champion rin din. Bugnaw ka. Ay, no? Ay, kung champion ang tao. Master, parang ikan Dubai, tapi kape lang. Terus, kung ano yung paano na sa Dubai? Ha? Yung pre-duto, tinula, pinakakaroon dito, nakalori. Ada ya, kayak gitu, bau. Ang ina itong kontrag, brand. Kanina sa karon. Baka sa ulan-ulan pa magkakagawas. Ah, sige. Sige, samtong ka na mo, Fred. Salamat kayo. Likod. Ikan mag-aog Dubai. At rin mo pansin nyo. Kasi, badi-baduan eh. Ako naman. Sige, rin. What's up, Carminians? So yes guys, salamat kayo sa pagtanaw sa mong video. Bisag gaulan. Ayun, kami karoon din sa tindahan ng snack meat rin. Sabi ko, kapit. So, nagkape meat rin, na loaf bread, yan, na po saging. So, salamat kayo guys sa inyong pagtanaw, no? Ayaw mo kalimut sa pag-subscribe sa YouTube channel o pag-follow sa mga page, ang Carmen Dabnor Vibes. So, shoutout ko, no? Lapit na sa itong mga viewers dyan, nga malayon dyan nga ni-suporta, sa mga viewers nga ni-share sa mga video. Very thank you. O sa itong sponsor, no? Bingo Minal Vlog, so, kang hashtag bayan kay. Shout out po rin ako. Si Junior Champion. Champion, kung wala ka man, pero nag-sponsor ako, nag-sponsor. Yeah. Kay Martin Martinez, kay Sarah Jane Martinez, kay Harold Hartoy, Mark Itorma, din yun na sa'yo, kay Marvin Himacario, kay Jones TV, pagka-tiktok siya yung channel. Yeah, shout out. Shout out po ko sa mga groupings din, no? Sila nagsasyato sa likod. Sila Budha, o sila Boss Gulong, Layang, Boss Layang, o si Pau Peralta, o kang Irwin Velasquez, akong bayaw. Salamat kayo guys. Kapita guys. Isa, Brad. Napre. Shout out ko sa manginang si Big Legorlero Martinez o kay Pumudoan mo sa Carmen o makita mo prutas at ko alang si Milmart Fruit Stand number 20. Yeah, pa-shout out niya. Kung barato yang mga prutas. Salamat. Thank you. Thank you.